Hello po, excuse me po. Street photographer po ako. Pwede ko ba kayong kunan? Cute ng costume nila. Sige. Okay lang? Saan yan, kuya? Sa ano lang, Instagram, TikTok, tsaka sa talaga? YouTube. Ano po kayo? Nagbakasyon or dito po kayo nag-stay? Bakasyon. Pero ako working na dito. Working ka dito. Ken. Diyan po muna natin. Dito tayo sa kabila. Okay, 1, 2, 3. Lovely, lovely. Can you do that? One more? Yes, 1, 2, 3. Okay, dito naman tayo sa side na to. Yan, sige, dito, sandal ka dito, baby. Tapos, ikaw dito po, naka-side view, nakatingin dyan. Yan, yan, sige po. 1, 2, 3. Sige, isa lang po na solo. Dali. Yan, dito ka, tingin ka dito. Ganun ka, oh. Yan. Opa, 1, 2, 3. So cute. Okay, ikaw naman po. Yan. Nice one. Wow. Okay, 1, 2, 3. Smile pa po. Yan. Okay. Ito po yung kuha ninyo. Oh, cute. Kayo po, isang family. Isang set po tayo. Dito tayo para may background tayo ng konti. Yan. 1, 2, 3. Okay. Sige. Salamat. Merry Christmas. Merry Christmas.